3 na ng hapon mga katim, and around 2:30 ng hapon kanina naramdaman na yung bagyong ulit dito sa may sugod sa Leyte. And ngayon alas 3, talagang nararamdaman na yung bagsik ng bagyo. Unti-unti nang nararamdaman namin dito sa sugod sa Leyte, kaya keep safe sa lahat and maging alerto tayo palagi kasi hindi basta-basta ang bagyong ito. Kaya be safe everyone and keep safe. God bless us all. Update ko kayo mamaya sa bagyong ulit dito sa sugod sa Leyte. Napakalakas na ng hangin. Ayan o. Sobrang lakas na ng hangin dito. Kaya napakadelikado. Sige, update ko kayo mamaya mga katim. Adug dami sa po tragis. Kung sila nabungkag, wala ba roll up no? Grabe. Dira ba tanawag ba agian ba dira? Grabe yung damage mga katim. Nakakalumong tignan mga katim. Sak. Shucks. Ito yung aftermath mga katim. Sobrang aking damage. Dito pa lang yan sa may zone 5, zone 3. Ito mga damage dito. Sobrang dami. Yung guys sa napakalaki ng damage. Napakalaking damage man. My God. Sobrang laki ng damage. Ito yung area ng terminal, Sugod Bus Terminal. Sobrang laki ng damage. Ito rong area ng Zone 4. Yun, dami nakalera.
Daming natutumbahang puno, poste, mga kable ng kuryente. Grabe, sobrang nakakalumo tignan. Sobrang laki ng damage. Sigurado matatagalan pa to. Matatagalan pa to bago to makabalik tong kuryente. Dun sa bahay, di magyan? No, itong ancestral house dito. Tuklap. Tayo makakadaan. Ito sa may area ng zone 4. Sigurado matatagalan pa to bago makabalik tong kuryente. Talagang malungkot yung magiging Pasko dito sa Southern Leyte. Suks, pakadami men. Nakakalumong tignan mga katim. Hindi pa rin madaanan. May mga daan na hindi ito sa simbahan. Dito nagsitakbuhan yung mga tao kagabi. Abutin siguro to ng mga 2 buwan. Dito pa lang yan sa may area ng Sugod. Hindi pa natin alam yung ibang area like sa Masin, Padre Burgos, Malitbog, Tomas Opos, Liluan. Hindi pa natin alam yung mga sitwasyon doon. Wala ng kuryente, wala ng signal ng network. Mapag-Globe Smartman, wala ng signal, wala tayong komunikasyon. Napakahirap. Gilukot. Ito yung sitwasyon ng Phoenix. Parang guba grabe. Ngatos ko antong sa Batang. Gubag sakdan na no. Pilo puro. Sus. Grabe. Nahawa no. Parang lain na tanahon lag pisina. Yay ata. Grabe ka di. Nadi mamagay anting ali dito. Kaya raday. Arang isli atanahon
Ah! Ating tanan ka di ayo. Kaya di. Katong may kuan. Lugbong na. Wadi gapon magdugmok gapon. Ay, ato ning gamit to no. Kiri na. Asa may dire? Na diri ah. Asa man ni? Dire? Dala man na Canada. Dire. Okay, 1, 2. Sucks. Nah, grabe man dai podri ah. Dah. Sobrang kakaiba. Sobrang kakaibang sugod na nakikita natin ngayon mga katim. Grabe men. Nakakalumong tignan. Shucks. Baw ka. May lahan mas dagat ron. Sobrang kakaiba. Lah, di ano. Saka ganyan dahil ako. Ni lain na tanaw na gabi eh. Timage? Uish, kalata nih. Uish, kalata nih. Sabay.
Wish. Uy. Ito cuma. Melusot? Eh. No. Madana to dito. Yeah, thank you. Lah. Nah, nanampoy kahoy. Dito malusot dito, Dek. Okay dito. Arsara. Diha lagi unta. Toy kahoy po dako-dako dito pero namay mo tabang arsa. Oo, namay taga dito. Oo. Di man. Okay. Another one. Mak, agi dah. Okay.
wag damage. Ay. Banlas. Ay. Patay. Na napilo. Pilog Christmas tree. Na nga bugto. Nabwa. Na, labaw dito. Na labaw bay wa bay. Ito sa area ng San Jose. Ito malapit to sa dagat, nasa coastal area to eh. Nalabaw din na daan na yung galon. Sus. Wa, di maso dito. No. Talagang wash out lahat. Yan o mga katim. Wasak. Wasak lahat. Sobrang kakalungkot tignan. Grabe. Grabe talaga yun. Terus wasak
Wasak. Puro wasak. Walang gasolinahan. My God. Rumara, wasak. Lahat ng gasolinahan, wasak, sira. Walang mabilhan ng gasolina. Napakadaming damage. Ang palaki. Napakalaki. My God. Papunta kina my love, hindi na madaanan. Siguro magbibisikleta na lang ako. Mga tao puro na naglalakad kasi wala nang mga gasolina at saka pahirapan talaga yung daan. Men, manalangin na lang tayo na walang buhay ang nawala. Di bali na tong mga bagay-bagay dito kasi papalitan naman, pero yung buhay ng tao hindi na. Eto, municipal. Itong Town Plaza, sira yung gigantic na parol, gigantic na Christmas tree. Wasak.